Pogo! Ayan na mga idol, bakbakan na. Bakbakan na mga idol. Tumitira sa may bandang kaliwa, nakakulay pink mga idol oh. Ayan, tumitira sa Trident mga idol. Ayun o, dire-diretso. Dire-diretso si Jerry Scott. So ayan, tumitira naman to si Danny Harabata mga idol. Si Christian Gambala, ayan o mga idol. Jerry Estrada, hinahabol ni Christian Gambala mga idol. DLC mga idol, DLC naman to tumitira. Ay, shout out ba? Shout out mga idol. Shout out. Bigay lang kayo ng vendor, maganda naman premium nyo eh. Shout out mga idol. Okay na, okay na. 5 rounds, 5 rounds. Neutral pa lang mga idol. Dami to, madami. Mag-iingat kayo. Yan mga idol, ako napakakapal ito MTB Elite, the best of the best mountain bike category. Kimbakbakan dito sa Bible Road. Kimbakbakan to mga idol. Andito mga matitibay na MTB. May taga Pangasinan, Tarlac, Nueva Ecija, taga Santa Maria, Pangasinan, Llanera, Nueva Ecija. So napakadami nito mga idol. Shout out sa inyo. Mag-iingat kayo mga idol. So bakbakan to kagad pagbitaw ng ating kuhan. Sigurado todo Diyos mío marimar. Kakana ito ng mga 65 kilometers per hour. Ayan, malapit na tayo mag-flag down mga idol. So pagbagsak nito, ayan na. 1, 2, 3, 4, go! Ayan na mga idol, bakbakan na. Bakbakan na mga idol. May unang nauna itong Team Gopo Gold. So yun, may tumitira. Ayun, may Team Pola. Team Gopo Gold itong unang naunguna mga idol. At isang Team Pula. Tatlo itong nasa bandang harapan mga idol. So ang ating grupo tahimik lang. So may humalpas kagad na tatlo mga idol. Yung ulo niya hindi ko makita. Kabila. So napakalakas ng hangin mga idol. Napakalakas ng hangin. Kabila. Lipat mo idol. Ayun o. So ang ating peloton medyo tahimik. Ang ating peloton. Ito yung ating peloton, hatak-hatak ito. Itong mga si Danny Harabata. Ayun, si Harabata from Pangasinan. So ito yung ating peloton. Yan. Ayan, tumitira sa may bandang kaliwa. Nakakulay pink mga idol oh. Ayan oh, pero itong peloton pa, tahimik pa rin itong ating peloton. Nagpapakiramdaman mga idol itong ating Celerons. Napakadami, Jubilian na yun. Share out mga idol. Gamit ka Pangasinan dito. Gimba, Nueva Ecija. Ayun, si Sweetos. Ayun no, si idol, meron pa naka-gold ka pa idol ha. Nakakwintas pa ng gold. So ayun, ang dami mga idol. So shout out dito, may mga team excellent oh. So ayun pa sa likod, team AOB. Oh sige, post na. So ayun mga idol, so ito na nagkasugpong-sugpong naman ang ating Telecoins. So meron lang umabanting 5 mga idol. Nako, napakabilis ang kanilang takbo oh. Nako! So ito yung ating 5 man 246 pala. 6 ito mga idols. Hawak ko mabuti.
So sa likod may humahabol mga idol. Isa, dumidikit. So naku, ngali tayo ng pwesto. Doon tayo sa may bandang ko. Sa may bandang likod mga idol, may mga tumitira sa likod. Ayan no. So ito mayroong umaalpas mga idol. Sabi yan, ilan sila? Nabula 2, 4, 6, 8 man breakaway mga idol sa likod. Sa likod, may tumitira, may humahabol team Trinix, si JR Estrada nakikita ko. Ayan mga dumikit sila. Ayan tumitira si Trinix mga idol. Ayan mga dire-diretso. Dire-diretso si JR Estrada. Hatak-hatak niya itong team Vendetta mga idol. Napunta sila sa may harapan. Napakatindi na tinira niya mga idol. Napakatindi. Ayun o, nag-aabol ka agad. So team twice kayo itong mga napakatindi nung tinugis kayo ni Jerry Estrada mga idol. Hatak-hatak itong si Edmar Piano yata ito mga idol ng team Vendetta. So umalpas sila. Pero ayun na, ayan pa rin yung ating teleton. Ito masarap dito may video sa NTV mga idol. Tugisan to, tugisan talaga sa likod. So ayan, tumitira naman to si Danny Harabata mga idol. Danny Harabata na naman tumitira mga idol. Ayun. So ito mga idol. So napakabilis ay. Huwag mo ipopost. Ayun na. Ito nga si Angel Villena. May hatak-hatak sa isa mga idol. Angel Villena, Team Pula. Ayan o, napakabilis ang kanilang speed. 50 kilometers sa web. Video mo lang. So Angel Villena ngayon mga idol. Sakpo. Video mo. So palatan na naman mga idol. So wala na tayong breakaway. Nagabutan nila yung breakaway. Nagkakabaratan sa may bandang harapan oh. Nagkakabaratan sa may bandang harap mga idol. Kailangan humarap tayo dito sa harap ang banatan. Ayun oh. Ang sarap ng midlat mga idol. Napakabilis mga idol ng banatan dito. Basta MTV asahan mo banatan yan. Mga kwanto eh. Mga adik-adik na bumantot to mga idol. James Paul Escobian. So nakita nyo naman kanina kung gaano kabilis na tumira yung si Jerry Estrada. Tumugis mga idol. Tignan nyo pag may biglang tumitira. Kabilis nilang, kabilis tuwan niya tumira. So naglaylo ang ating peloton. Walang bumibira mga idol. Pero may bumibira na naman, may bumibira. GLC mga idol, GLC naman itong tumitira mga idol. GLC, ayan o. GLC isang 7-Eleven mga idols. Kasunod niya yung team Kamiling ay team UAE. Ito na, team 7-Eleven ang pumapaharap mga idol. Team 7-Eleven sinusundan ng GLC at sinusundan ng team 39 si James Paul Escobian mga idols. So napakatindi ng bakbakan. Basta MTV asahan mo, matinding bakbakan. Yun o, shout out ate. Ayun o, sa Team Pula naman to, umaharap mga idol. Team Pula, katulad si James Paul Escobian. So napakalakas ng hangin mga idol. Kabila. Eto si Team Pula, si Cyrus James po to, katulad si James Paul Escobian mga idol. So ilayo nyo na. Ako po, yung tricycle naman o. Ay sus! Gilid lang idol, gilid lang. So ayun ang ating grupo. So medyo nahati-hati ang ating grupo mga idol. So ito sa may likod. Ito na yung sa likod mga idol. Sa likod, ayan na. Medyo nabibitak-bitak na ang ating grupo mga idol. Napakalakas ng hangin. Sa likod. Dyan lang sa likod lang.
So meron tayong maalpas mga idol, Team AOB. Nako, si Marvin Savayan pala to. Pumapaharap na si Marvin Savayan mga idol. So meron tayong nakalpas na 4 mga idol. 4 tong nakalpas, Marvin Savayan, James Pules Gubien, at isang team pula, si Cyrus James ba to, si Gian, hindi ko alam mga idol. So sobrang dami natin kilalang cyclist, hindi kinukulang tayo sa memory. So ito yung 4 na nakalpas. Dito si James Pules Gubien, isang nakakulay pink mga idol. Hindi ko ma-recognize yung kanyang pangalan. So itong tatlo kilala natin mga idol. Siguro lumalamang sila ng mga 100 meters sa ating peloton. So ang kanilang speed 51 km/h. Palitan mga idol, lumalayo na sila sa peloton. Sipat mo. So yung ating breakaway. Marvin Savayan na nagdadala ng Toronto mga idol. Marvin Savayan. At itong isang nakakulay pink mga idol. So lumalayo na sila. Patuloy silang lumalayo sa ating peloton. Ako, almost 100 meters lang lamang mga idol. So team pula naman ang nagdadala ng Toronto. Kasunod na si Marvin Savayan, James Pules Gubien at yung naka-pink na yon. So ating peloton ayan na sa likod. Malapit na rin sa likod ang ating pelotons. Ayan o, nagkakagirian din sa may bandang likod. So hindi natin ito at ayun, pumapaharap na Jericho Manipon saka si Paul Sinaban. Si Paul Sinaban ang isa dito sa defending champion. Ayan na si JR Estrada mga idols. So napakabilis ang kanilang speed, 55 km/h. Napakabilis, basta MTB, matinding bakbakan. Sinasabi ko na sa inyo, mas matindi pa to sa road bike. Nako, medyo kumalas yung team pula. So tatlo na lang yung nasa harapan mga idols. So ito na JR Estrada, Jericho Manipon pumapaharap na mga idols. Jericho Estrada, Jericho Manipon pumapaharap na. So napakabilis. Ayun na rin si Paul Sinaban, pumapaharap na rin mga idols. So dalawa na lang to. So napakahaba oh. Sige, ayun na. Sa likod, ayun na, sa likod. Uy. Baka nahugot tayo. Si Marvin Savayan, James Pules Gubien. So ito ngayon yung ating dalawang breakaway. Kumalas na yung dalawa. Mga idol. So dalawa na lang itong ating breakaway. James Pules Gubien, Marvin Savayan, Team 39 at Team AOB. So sa ating likod, ayan na yung ating pelotons mga idol sa likod. Ayan na, Jericho Manipon ngayon ang humahatak. So ito na yung ating pelotons. Napakahaba, napakarami. Tumitingin sa bandang kaliwa itong si JR Estrada. Hinahabol ni Christian Gambala mga idol. Ito dalawa at kasunod nila si Jericho Manipon. Mukhang aabutan nila itong dalawang breakaway. Ito na, matindi to, Jericho Manipon, JR Estrada at si Christian Gambala. 10 meters, 20 meters, didikit na sila dun sa ating peloton. So sa likod mga idol, din na dalawa pang naghahabol. Dito ang dalawa mga idol. May dalawang naghahabol sa bandang likod. Nagkakabakbakan doon sa pelotons mga idol. Sa likod. Sa likod. So ito yung ating pelotons. Hatak-hatak ni Joshua Garcia. Tumitir sa may bandang kanan mga idol. Ito nakakulay itim. Dumidikit dito sa ating third group mga idol. So dumidikit na siya. Humabol pa, sumusobra pa, pupunta pa sa may bandang breakaway mga idol. So ang ating breakaway 2, 4, 6 man breakaway mga idol. 6 mo idol ang ating breakaway. Dito yung matitibay mga idol, si JR Estrada, Jericho Manipon, Christian Gambala, at saka yung isang nakakulay itim na yun mga idol. May nakakulay itim, advance pa mga idol. Nilampasan pa itong ating telit, itong dating breakaway. Sino ito? Ito pa mga idol, lumampas pa siya. Nilampasan niya pa yung ating 6-man breakaway kanina. So siya ngayon ang nasa breakaway. So sa likod naghahabol itong si JR Estrada. So kinakapos na si Jericho Manipon. So JR Estrada, ito naman, siya naman ngayon ang hahabol sa ating breakaway. JR Estrada natin 1X. Didikit siya dito sa isang nakakulay itim mga idol. So
So kinain na ng Peloton. Kinain na ng Peloton yata yung iba. So hindi pa, lumalaban pa. Ika sa kala. Lipat mo, lipat mo. So ito yung ating Pelotons mga idols. Ayan na oh. Medyo napakarami pa rin nila mga idols. Oh, di pa kalaban at kababa naman. Oh, sino to? Si JR Estrada yung isa mga idol. So lumalayo sila, malakas humatak to. Yung dalawang ito mga idol, JR Estrada sa isang naka-mark CBI. Mukhang hindi ko nakikilala ito mga idol. Team Twinix itong isa, naka-team mark CBI itong isa. Tigatin yung kanyang kanyang helmet, may nakalagay na pangalan. Tignan mo nga kung sino nakalagay na pangalan. May nakalagay na pangalan sa kanyang helmet mga idol. So ito ating breakaway mga idols, dalawa. Hindi ko makakita, meron nakapangalan. Ito si isa, si JR Estrada. Napakabilis ang kanilang takbo mga idol, 50 km/h. Lumayo, malayo sa kanila ang kayang Peloton mga idol. So tignan natin kung anong pangalan nito. Tignan mo nga Karot, anong pangalan? Ayan, anong pangalan? Ayan. Ano ito? Ano nakalagay? Ha? Sweetos? Ha? So ito, Sweetos yata pangalan niya mga idol. Hindi naman ito si Justin Sweetos ha. Pero baka kapatid o pinsan ni Justin Sweetos mga idol. So ang ating Pelotons, ito ang ating Pelotons. Malapit lang yan. Pinakain ng Pelotons yung Marshall natin. Dapat shout out mo daw itong mga nagsisigaw yun. Sino ba sinusuportahan nyo? Ay, si James Paul. Si Kalkal. Bakit nung kahapon nandun siya sa may kamiling, iba naman sumisigaw sa kanya? Oo. Ay, nagkawatak-watak na naman mga idol. Nagkawatak-watak na naman itong ating Pelotons. Naku po, ito na. Nagkawatak-watak itong ating Pelotons. Marvin Chambayan. So may uma-advance pang isa. Ito si Justin Sweetos mga idol. Uma-advance na. Kasunod na itong team 7-Eleven. Si Justin Sweetos. So ayun mga idols. Ito yung humahabol. Second group, Justin Sweetos at saka isang 7-Eleven. So 60 meters lang ang agwat ng ating breakaway dito sa dalawang itong naghahabol. So sa likod, may naghahabol pa ba? Advance na, ayun sa likod, may naghahabol pa rin mga idol. So nagbagal ng itong dalawa. So nagbagal yung dalawa mga idol. So tumitira sa may bandang kanan si Justin Sweetos mga idol. Sinundan ng team 7-Eleven. Ayun So ayun mga idol, gusto nilang digitin o parang ayaw nilang digitin yung dalawang breakaway. Dahil ang ating breakaway ay si Sweetos din at saka si JR Estrada. So di natin alam kung ano ang kanilang diskarte mga idol. Kaya tumitira itong naka-team track mga idol. Pasunod niya si Justin Sweetos at itong 7-Eleven. So dito tayo sa may bandang Pelotons. So ito ngayon ang ating third group, composed of 5 riders. Team Go to God, Team Putrid, Joshua Cruz. So nakakulay dilaw, bayabas siguro, may bayabas sa likod niya. Saka itong si Idol at saka sa team pula. Di ba naka-team pula na to? Sino yan? Ha? Okay, ito yung ating third group mga idol. Samantalang yun ang ating Pelotons. Ayun may dumabagal yung ating Pelotons. So 2, 3, tapos 5. Hira sa may abula sa mukha nun. JLC ito, JLC umahabol sa ating third group. Then ang ating Pelotons medyo mabagal.
Di natin alam kung ano ang kanilang diskwarte sa bandang kaliwa. Tumiti ito GLC mga idol. Kumakalawas, kumakawala sa ating Pelotons. So yung ating Pelotons ay medyo mabagal. So dito tayo sa second group, ay sa breakaway mga idol. Estrada at saka si Sweetos. Sweetos yung nakalagay eh. Pangalan mo idol? Don Ryan Sweetos at saka si JR Estrada. So yun, nakilala natin dahil sa kanyang helmet. Si Don Ryan Sweetos at saka si JR Estrada ng Team Hukanex. Ang kanilang speed 45 kilometers per hour. Patuloy silang lumalayo sa ating second group. At sa main peloton, hindi nakakayanin yata. I-charge mo yan idol. At tayo'y malaw-lowbat. So napakabilis lang kailang maintain mga idol. 47 kilometers per hour. JR Estrada and Don Ryan Sweetos nakaalpas sa ating Pelotons. Malakas to, ito malakas yan si JR Estrada. So napakalayo na nila, ilang metro na. Naku mga idol, sila ba yan? Ayun lang mga 200 meters. Lapit-lapit pa yan ha. Post mo. Ito natin second group mga idol. Ang labang lang ng breakaway dito 150 meters second group. Nako, nawala na si Juan, si Joshua Cruz mga idol. So tatlo na lang itong ating second group. Tatlo na lang dito si Justin Sweetos at ang 7-11. Sa isang nakatuway kayo shout out sa'yo idols. Ito si Justin Sweetos, Team Amazing. So yun tayo, ito natin yung sumusunod sa kanila mga idols. Ito yung ating third group, composed of 2, 4, 6, 7 riders. 7 riders itong ating third group. Ayun tumitira kayo sa may harapan mga idol. Team GLC lumalayo. Nilalayo nila mga idol. Team GLC, Team Pula, Team Baby mga idols. So sumusunod, wala. Sunod isang Team GLC mga idol. Tapos yung ating ng Pelotons. Ayan, may Pelotons. Ayun. So ito natin Pelotons mga idol. Pelotons natin mga idols. So ayun na yung ating second group. So lumalabang na lang yung ating breakaway ng mga 17 meters dito sa ating 3 breakaway tatlong nasa second group. So sa likod may humahabol ba? So sa likod idol may nag-balls. Ilan ito? So hiwa-hiwalay ng grupo mga idol. May isang nag-habol sa 2, 3, 4. May GLZ, Team Pula, Team Odi sa Dilaw. So then meron pa ulit 3, Team Portrait, Joshua Cruz, Team GLC. Ayun na, umaalpas ng Team GLC mga idol. Umaalpas yung Team GLC. So napakalakas ng hangin. Ito yung ating Pelotons. Tignan natin kung didikitin pa nila. Didikitin pa nila yung ating Chuman Breakaways. Yun So yun So ito na. Naku, may tumitira sa may bandang kanan. Ayun sa likod Ayun si Christian Gambala. Baka nahugot yung headset. Dito na ito na. Lakas ng hangin. Diba? So ito nag-aabol tatlo mga idol. Team Vendetta, Edmo Piano ba yato? So didikit sila dun sa mga umaalpas. O ang lakas ng hangin mga idol. Ang ating oras alas 10:49 ng tanghali. Wala pa dito yung road bike Wala pa yung road bike. Mamaya pa yung road bike. So
So nako, napakalayo na lang ating Pelotons. Malayo oh. So ito na, may mga umalpas 2-4. Lumalaban pa yung ating pambato, si Joshua Cruz, pero papunta na sa likuran. Papunta na siya sa likuran. So ito, nagkakabalatan mga idol. Nagkakabalatan dito sa second group. Nako, ayun na yung bali third group ito. So may bumaklas na naman. So dalawa na tong GLC sa harapan mga idols. Dalawa tong GLC, team GLC mga idol, dalawa dito sa may bandang harapan. Ayun tayong team AOB ito. Team Food Trip, mukhang pakalas na rin. Mukhang pakalas na rin yung Team Food Trip na si Joshua Cruz mga idol, dumidila pa. Naku po. So ito yung ating second group. Second group ito mga idol. So yung ating Pelotons wala na. Yung ating Pelotons ay wala na, naglaylo na oh. Naglaylo na yung ating Pelotons, nagbagal na. Mukhang wala na itong balak watakin. Yun na yung ating sunod-sunod na mga idol. So hindi natin itong Pelotons. Yun oh. Yung Pelotons mga idol. So naipit dito si Marvin sa bayan. Wala na siyang kasama mga idol. Anyari! Last pag, ubos si Marvin sa bayan mga idol. So ito ang ating big, ayun, dito bihitira pa dun oh. O yun oh, nagkakatirahan dito sa Pelotons mga idol. Ayun oh. This is our Pelotons. Napakarami pa rin nila mga idol. Yan. So ayun oh, si Angel Villena. Mukhang lalaspag na, ubos na ang gasolina. Ubos na ang gasolina ni Angel. Ubos na mga idol. So nagkaubusan dito sa may bandang harapan. Mini, kagago naman ito. So naiwan na sa likod. Ayun, girahin mo. Ayun, girahin mo. So yun mga idol, nagkakabakbakan na naman. Nagkakabakbakan sa may bandang harapan. So si Angel Villena eh, dito lang sa likod. So kuwalan mo, pagay na lang. So yun mga idol, ang kanilang speed 61 kilometers per hour. Tumitira si Christian Gambala. Ayan o mga idol, Christian Gambala tumitira mga idol, yukong-yuko. Ayan na. Ayan si Christian Gambala, kumawala sa ating Pelotons. Ayun o, nagpubos itong si Christian Gambala, kumawala sa ating Pelotons. Ayan o, napakahaba ng bindira niyang yun mga idol. So didikit siya dito. So nagkakaubos-ubusan na mga idols. So ito na pala oh, gano'n mo na lang dito. Ayan yung ating, ayan na yung ating breakaway mga idols. Ayan yung ating breakaway. So dito mo na lang ikan, ayun na yung ano. Ito yung ating second group mga idol, nakaikot na, naku po. Ayan na, oh, yun. Kabulin natin. So ito yung ating second group mga idol, ayun, tumihitira sa bandang kanan, bandang kaliwat kanan, bandang gitna yung ating team AOB, si Edmo Friano. So yun, medyo lumalayo yung ating breakaway mga idol. So wala silang balak habulin yung ating breakaway. More or less 300 meters na nilalamang. So ayan, may tumitira na naman bandang kanan oh, yung Team Trek, sinundan ng Team Binde. Ito ba to? So ayan, nagkakakuha mga idol, nagkakatirahan, nagkakatubisan sa likod.
Ayan o, dikit-dikit lang mga idol. Hindi nila makidikit talaga doon sa dadalawa lamang. Dadalawa lang yung ating breakaway, pero hindi nila makidikita. Ang dami nila dito sa likod. Di natin alam kung sila yung magkakasama. Kaya pinapatay nila ang Turanco. So ang lakas ng hangin mga idol, sobrang lakas ng hangin. So lumalayo na lang lumalayo yung ating breakaway 200 meters. Diba? Mahira naman sa bandang kaliwa si Justin Suitos mga idol. Ayun o, nakatakas siya. Nako, mukhang walang naghabol ha. Walang naghabol kay Justin Suitos mga idol. Walang naghabol. So tignan natin kung kaya na idikit dun sa ating dalawang breakaway, dahil Suitos din ang apelido nun. Ang lakas ng hangin mga idol. Kanyang speed 38 km/h. Oh, sa likod. So sa likod, nako, naglaylo, nakatakas si Justin to. Ito yung naglaylo tong ating second group mga idol. Hindi nila hinabo si Justin. Baka magkakasama lang sila. Lumalaban pa rin si Joshua Cruz mga idol. Ayun o, lumalaban sa tutukan. So ito yung dalawa, mukhang magkasama rin to mga idol. Ang bilis ng kanilang pacing o. 50 kilometers per hour yung ating Teletoys. Ayun o, patay na patay yung Teletoys mga idol. Wala na, yun yung Teletoys. Patay ang Turanco. Ang tindi itong dalawa to. Basta si Jerry Estrada talaga, pag nakawala ito, dire-diretso na mga idol. Kilala ko laro ito si Jerry Estrada. Itong isa si John Ryan Suitos. Mukhang pareha sa Tagapangasinan to mga idol. 49 km/h. So ilan na lang kaya ngayon one. Nakantok na ako. Alas 11 na mga idol. Nakantok na ako. Meron pa tayong isang category. So tiba ito, Team Ruinix. So, nagtagumpay itong dalawa mga idol. Nagtagumpay sila. So, sobrang layo na nila sa mga sumusunod, at lalo na sa Peloton. Napakalayo na nila mga idol. Marami na talagang gumalas. So ayan, hindi pa pibilis, hindi pa. So meron pa, may ilang lap pa kaya. So tayo natin yung ilang lap pa mga idol. Ay, hindi pa. Papilis na pala mga idol. Papilis na pala, just dalawa. So sa likod magkakabakbakan. So tayo sa likod, sumusunod si Justin Suitos. Ito si Justin Suitos mga idol. So ayan, nagkababak pa na. Justin Suitos yung nag third place. At ito pa, meron pang isa mga idol. Ayan na, nagkahiwa-hiwalay na pa. So pilis na pala yun. So magbabakbakan pa oh. Paano ko naman? Ayun. Nagkakabakbakan pa dito sa may bandang likod mga idol. Ayun oh. Ayun mga idol. Sa likod wala na. Sino nanalo?